Papasok na po tayo sa ikatlong linggo ng ating enhanced community quarantine. Sana po ay panatilihin natin ang mahigpit na pagsunod sa ating mga guidelines. Para sa ilan sa atin na babalik ng trabaho ngayong araw na Lunes, sana'y mahigpit nating sinusunod ang physical distancing, ang palagiang pag-ugas ng kamay, at ang tamang pag-ubo upang maiwasan natin ang pagkalat ng COVID-19 virus. Kasama po ninyo kaming nananalangin na sana po ay patuloy tayong bigyan ng lakas para ating maharap ang laban na ito. Patuloy po kaming nananawagan sa inyong lahat, ang kaligtasan niyo po at ng inyong kapwa ay nasa inyo pong mga kamay. Kaya manatili po kayo sa bahay, sundin ang physical distancing at palagi ang mag-ugas ng kamay. Ang pagsunod dito ay malaki na pong tulong para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nangangalaga sa ating mga COVID-19 patients. Para po sa ating mga balita ngayong araw na ito, March 30, kagaya po ng nasabi ni Secretary Duque, ang DOH po ay nakabili na po ng 1 milyong set ng PPEs na may halagang 1.8 billion pesos. Ang bawat set ay merong headgear, goggles, N95 mask, gloves, apron at gown. Kasalukuyan pong iniintay ang delivery ng mga PPE sets na ito. Bagamang bibigyan prioridad ang mga healthcare workers sa ating mga pampublikong ospital, meron din po tayong nakalaan para po sa iba pang pampubliko at pribadong ospital, maging ang mga ospital na labas sa Luzon nangangailangan ng PPE. Kung nais nyo pong mag-request ng mga PPE at iba pang supplies, o di kaya kailangan ng karagdagang impormasyon tungkol sa pagpoproseso ng inyong request, maaari lang pong mag-email sa covid19logistics@gmail.com. Uulitin ko po, covid19logistics@gmail.com. Ang pagbigay po ng request ay para rin po mapabilis at masigurado na dokumentado, tama at angkop ang may papadala namin sa pangangailangan ng ating mga ospital. Tulad ng sinabi natin kahapon ukol sa testing capacity ng ating mga laboratorio, 5 laboratorio na po ang nabigyan ng certificate ng RITM para sa COVID-19 testing. Sa ngayon, ang RITM ay kaya na po magproseso ng 900 hanggang 1,000 samples kada araw. Samantala po ang Baguio General Hospital, ang San Lazaro Hospital, ang Vicente Soto Memorial Medical Center, Southern Philippines Medical Center, at University of the Philippines National Institutes for Health ay kaya na magproseso ng total na higit na 200 samples kada araw. May higit na 40 public and private hospitals at freestanding laboratories ng molecular biology services ang nagpahayag na po ng intensyon upang mabigyan ng certificate para sa COVID-19 testing. Sila po ay pupuntahan ng ating mga teams para sila po ay i-assess at makita natin kung sila ay pwede na mag-umpisa o pwede na magproseso ng COVID-19 specimens. Ngayong linggo po ay inaasahan natin makakapagsimula na ang St. Luke's Medical Center, Quezon City at Global City sa pagtetest ng COVID-19. At bukas nga po, ang Lung Center of the Philippines ay magbubukas na rin ang kanilang pintuan para sila na po ay makapag-test ng COVID-19. Para po sa mga nais magpa-certify ng kanilang laboratorio, maaari po niyong i-email ang COVID Lab Team ng DOH sa doh.covidlab.info@gmail.com para sa karagdagang impormasyon. Uulitin ko po, para po sa mga laboratorio na meron pong hangarin magpa-certify na maging COVID testing laboratory, maaari po kayo mag-email sa doh.covidlab.info@gmail.com. Ngayong hapon po, makakasama natin through phone patch ang ating Direktor ng Research Institute for Tropical Medicine or RITM para po magbigay ng konting paliwanag at updates ukol po sa mga prosesong ginagawa natin sa ating laboratorio at ukol din po sa ating mga testing kits na meron tayo po dito ngayon sa ating bansa. Magandang hapon po, Dr. Celia. Magandang hapon po. Good afternoon, Doktora. Doktora. Yes, ma'am. Good afternoon. Yes, good afternoon, Doktora. We have a set of questions. Ngayon po,
para ibigay sa inyo, para mabigyan nyo ng katugunan, maipaliwanag po natin sa ating mga kababayan ang mga proseso po ng RITM. Antayin nyo lang po na maibigay ko yung katanungan at saka po tayo sasagot para po mas maayos po ang ating pag-uusap. Okay po. Okay, Doktora, ang una pong tanong, galing din po ito sa maraming mga tao no, na nagtatanong, ano na po ba daw ang kapasidad ng ating RITM ngayon? Gaano po ba daw kadami ang test na pwedeng magawa ng RITM sa isang araw? Ang capacity po ng RITM ngayon ay lumawak na po. Dati 300 tests per day po kami. Ngunit ngayon ay nag-expand na po ng mas maraming laboratory sa loob ng RITM para makagawa ng test. Kaya pwede na po kaming gumawa ng mga 900 to 1,000 tests per day. Okay, that's very good, no? So naririnig po natin ngayon mismo galing sa ating National Reference Laboratory na ang ating kakayahan para gumawa ng ating tests ay lumawak na at nakakagawa na po sila ng almost 1,000 tests per day. So nakikita po natin ang pag-expand ng capacity ng ating mga laboratorio. Ang pangalawa po nating tanong, Doktora, maari po ba nating ipaliwanag kung paano natin tinetest ang accuracy ng mga test kits na binibigay sa atin or dinodonate or sourced out mula sa ibang bansa? Ang proseso po ay tinatawag na validation. Ang unang step po ay nire-review po yung literature o yung mga dokumento tungkol doon sa test. Tapos po kung maayos ang literature nila at maganda ang nakasulat na performance, tumutuloy po tayo sa laboratory validation. Yung pong bagong kit ay kino-compare sa performance ng recognized gold standard na kit, yung kit ng World Health Organization. At iba't ibang level po ng virus ang ginagamitan, samples ng iba't ibang level ng virus ang ginagamitan ng test kit para malaman kung makaka-detect yung bagong kit ng iba't ibang level na yon. At meron pong minimum detection level ng virus ang dapat ma-detect ng kit para sila ay ma-consider na pasado. Dapat po ay ma-detect nila ang level na nadidetect ng kit ng World Health Organization. Pag pumantay po ron, ay ini-endorse po namin na maganda po ang performance ng bagong kit. Okay, Doktora, klaruhin lang natin, no? Gusto lang natin klaruhin yung ating proseso. Yung ating proseso ay sinasabi natin, ang unang step ng process ay para i-review natin muna ang mga dokumento, kung ito ay kumpleto, kung base sa mga test pa na iba sigurong ginawa or whatever scientific or technical documents that they are going to submit, kung ito ay papasa na sa standards bago natin gawin yung ating mga samples for validation. So ito po bang ating mga test kits, no? Hindi tinatanggap na po ba natin siya dito sa bansa? Nawala po si Dr. Celia. Nandito pa po. Atin pong babalikan si Dr. Celia. Naputol po ang ating linya kay Dr. Celia. Babalik po tayo mamaya-maya lang po para dyan sa mga katanungang kailangan natin pong itanong sa ating RITM. Susunod muna po tayo sa ibang mga kasama dito sa ating pagbabalita sa ngayon. Yung pong tungkol po sa ating Lion Airplane na nagkaroon ng aberya kagabi. Nais po naming ipaabot ang aming taus-pusong pakikiramay sa pamilya na at mga naulila dulot ng pagkasunog ng eroplano ng Lion Air kagabi sa NAIA matapos nitong mag-take off. Ang Lion Air po ay kabalikat natin sa paghahatid ng mga medical supplies sa mga ospital sa Visayas at Mindanao. Katunayan po, bago nangyari ang insidenteng ito, ang piloto at ang crew ng eroplano ay katatapos lang maghatid ng medical supplies natin sa Zamboanga, Mactan, Iloilo at Butuan. Nung nangyari po ang trahedya, wala po itong dalang mga medical supplies. Ang nasabing eroplano po ay nagsilbing air ambulance na ginamit para sa isang medical evacuation mission. Gayunpaman, hindi matatawaran ang kabayanihang ipinakita ng ating mga piloto, ng ating mga crew members at ng ating health workers at ang kanilang mga pasahero. Muli po, nakikiramay po kami.
Para naman po sa mga volunteers natin, gusto namin pong linawin dito sa DOH na hindi po kami nagre-require na pumirma ng waivers ang ating mga volunteers. Ang kanila pong pinipirmahan ay tinatawag na volunteer agreement na nagsasaad na ang isang volunteer ay nagpapahayag ng kanyang intensyon na maglingkod bilang isang volunteer. Nakasaad din po na kinikilala ng DOH ang panganib na susuungin ng isang volunteer kung kaya't sila ay nararapat na mabigyan ng kaukulang benepisyo sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act. Nakasaad din po na sinisigurado ng volunteer na siya ay may kaukulang edukasyon o pagsasanay, sapat na karanasan at angkop na kasanayan na kailangan para sa trabahong ito, na siya ay maglilingkod sa napagkasundoang panahon at hindi niya ibabahagi sa kahit sino ang mga confidential information at dokumento ng Department of Health. Ang updates po namin para sa budget allocation, tungkol naman po sa paunang nakalaang pondo ng pamahalaan bago man mapirmahan ng Bayanihan Act para malabanan natin ang COVID-19, meron pong nakatalagang paunang 4.4 billion pesos mula sa iba't ibang ahensya at departmento ng pamahalaan tulad ng PAGCOR, PCSO at yung budget mismo ng DOH. Ito po ay kasalukuyang ginagamit namin para sa pagbili ng karagdagang PPE, pagbili ng karagdagang ventilators at pagbili ng testing kits at iba pang medical supplies, maging sa pagpapatakbo ng ating mga COVID-19 referral hospitals at nakalaan din para sa PhilHealth COVID-19 package. Ang ating pong case updates para sa araw na ito, ngayong araw, nadagdagan po tayo ng 128 ang listahan ng COVID-19 positive patients. Ang total po ng ating positive patients ay nasa 1,546 as of 4 p.m. today. Para po maiwasan na madagdagan ang numero ng mga bagong COVID-19 positive cases, sundin po natin ang mga patakaran sa pag-iwas ng COVID-19 tulad ng pananatili sa bahay, physical distancing at palagi ang paghugas ng kamay. Ang kabuuang bilang po ng mga pasyenteng gumaling sa sakit ay nananatili sa 42. Subalit nakapagtala rin po tayo ng 7 na kababayan na pumanaw dahil sa COVID-19. To date, meron na po tayong 78 COVID-19 related deaths. Sa ngalan po ng Department of Health, kami po ay nakikiramay sa mga pamilyang naulila. Inaasahan din po natin na patuloy na tataas ang mga kaso ng COVID-19 dahil unang-una sa dagdag na bilang ng subnational laboratories na ngayon ay nagtetest na din. Pangalawa po ay patuloy na pagsasagawa ng contact tracing kung saan aktibo po nating hinahanap ang mga posibleng na-infect ng COVID-19. Ang layunin po natin dito ay early detection para early din ang treatment at early ang recovery. Muli, atin pong sundin ang quarantine na ipinatutupad para po tumigil na ang pagtaas ng ating mga numero. Kailangan nating magtulungan para masugpo ang COVID-19 sa lalong madaling na panahon. Babalik po kami makalipas ang ilang minuto para sagutin ang mga katanungan galing po sa social media at media partners natin. Babalik din po tayo mamaya pagkabalik para kausapin uli si Dr. Celia Carlos from RITM. Laganap ng Nagbabalik na po tayo ngayon sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser at tatawagan na po natin uli si Dr. Celia Carlos para ituloy po natin ang ating pakikipanayam sa kanya. Dr. Celia? Ito po, nandito na po. Okay, so pasensya na po ang ating mga nakikinig. Nagkaroon po tayo konting technical problems kaya nawala po tayo kanina sa ere. So ngayon po itutuloy natin ang ating mga questions na ibibigay kay Dr. Celia para mas maging maliwanag po sa atin ang mga proseso ng RITM. So ulitin po natin, no? Dr. Celia, if you can answer very briefly lang po, parang summary ng mga sinabi nyo kanina, itong ating mga pamamaraan kung paano natin tinetest ang accuracy ng mga test kits na donated or sourced out mula sa ibang bansa. Tinetest po yung bagong kit against several concentrations ng virus.
Merong low concentration, may medium, may high. Tinitingnan po kung kaya niya mag-detect nung pinakamababang concentration na kaya ng standard kit. Yun ang gold standard, yung World Health Organization kit. Pag nakaya po niya ma-detect yun, kinoconsider po natin na valid na po yung kit na yun for detecting COVID-19. But before that po, nire-review muna namin yung mga dokumento tungkol sa bagong kit, kung ano yung mga publications and mga previous research data tungkol sa kanilang performance. Pag maayos po yung results from their research and the performance of the kit, tumutuloy po tayo sa laboratory validation. Okay, so maliwanag po ang sinasabi ni Dr. Celia, no, na tayo po dito sa atin, sa gobyerno natin sa Pilipinas, bago po tayo tumanggap ng kahit na ano pong donasyon galing sa ating mga donors, tayo po ay tinetest muna natin ang ating mga tinatanggap o dapat tanggapin ang mga testing kits para po tayo ay sigurado na ito po ay epektibo, ito po ay accurate, at ito po ay makakapagbigay ng benepisyo sa ating mga kababayan. So, Dr. Celia, bago po tayo magtapos, gusto ko kaming humingi sa inyo na ano po ba ang mabibigay nating message sa ating public? Ano po ba ang aasahan natin sa RITM in the coming days? Ang RITM po ay malaki ang role sa pag-control ng COVID sa ating bansa in terms of two aspects. Alam po nating lahat, ang una doon ay laboratory testing at ang pangalawa ay patient care o pag-aalaga ng mga pasyente kasi po meron din kaming ospital na referral center ng COVID-19. Tungkol po sa testing, since marami na po ngayon ang samples na dumarating sa atin, tayo po ay sumikap na makayanan ang dagdag na samples na dumarating sa RITM. Nagdagdag po tayo ng mga laboratory na gumagawa ng test para tayo ay makatugon sa pangangailangan ng mga ospital. Ngayon po ay bumababa na po ang ating turnaround time. Yun po ang panahon bago namin ma-release yung results mula sa panahon na ma-deliver sa amin yung sample. Maabot na lang po sa 48 to 72 hours in the last few days. So, malaking improvement na po ito at sana ay masustain namin ng tuloy-tuluyan. Pangalawang role po namin sa testing, yung pag-certify ng ibang testing labs. Katulad ng nasabi na kanina, marami na ang nadagdag na laboratory na may kakayanan mag-test ng COVID-19. Pero hindi po simple ang pag-certify sa kanila na makapag-test para dito sa virus na ito. Dumadaan po sila sa assessment, initially self-assessment, at pagkatapos po noon ay sila ay binibisita ng isang team, isang grupo ng experts sa laboratory. Kasali po ang representative ng Health Facility, Development Bureau, ng ating Health Facility Services Bureau or Licensing, biosafety experts ng RITM at ng World Health Organization. Matapos po silang inspeksyonin, nagbibigay po ng recommendation and inaasahan ko na yung laboratory ay mag-comply kung meron man silang deficiency. At kasama po sa pag-assess yung biosafety standards ng laboratory. Kailangan po ay nakalatag ang mga safety features para yung kanilang mga technologies ay hindi ma-impeksyon ng korobyo habang nag-handle ng mga sample. Pangatlong role po sa testing, yung pag-assess po ng mga testing kits, kamukha ng binanggit ko kanina, at kami ay nagre-recommenda matapos namin i-validate yung mga testing kits. At huling aspeto po ng testing, yung pag-train ng mga medical technologists sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. At finally po, we will continue to care for the patient. Kami po ay nagbibigay sa abot na aming makakaya ng mga rekomendasyon upang mapa-improve po ang mga guidelines, lalo sa DOH, kung paano mag-manage o mag-diagnose ng mga pasyente. Salamat po. Okay, so Dr. Celia, no, ang mga nabanggit mo, kinikilala po natin ang
ang mga serbisyong ito na binibigay ng ating National Reference Laboratory. Para po sa kaalaman ng marami sa atin, ang RITM po ay ang National Reference Laboratory ng buong Pilipinas, kung saan marami po silang functions. Unang-una na po, of course, yung ating laboratorio para sa COVID-19. Ginagawa po nila yan at ang sabi nga nila, ginagawa nila lahat para po makahabol at makabalik tayo dun sa timely release of results ng ating mga COVID-positive patients. Pangalawa po, sila po ay nagkikare din sa ating mga pasyente. Ibig sabihin, meron din po tayong ospital dyan kung saan tumatanggap din po tayo ng mga pasyente para gamutin na COVID-19. Pangatlo po, sila po ay ang nag-a-assess sa ating mga laboratorio kasama ng ating team sa DOH para malaman natin kung sino pa ang pwedeng ibang laboratorio na makakapag-test ng COVID-19. At ang panghuli, of course, sila po ang nagtitrain sa ating mga kasama o mga healthcare workers na tatao sa mga laboratoryong ito. So sa lahat po ng mga functions ng ating RITM, sila po ay ang ating tinitingala as our National Reference Laboratory. Maraming salamat po, Dr. Celia. Alam po namin po ang inyong mga ginagawa and kami po ay nandito para tulungan ng RITM at suportado po kayo ng ating kagawaran ng kalusugan. So, Dr. Celia, thank you for being here with us today in our virtual presser. Mabuhay po kayo. Pwede pong magbigay ng huling pananalita. Magbabalik na po tayo ngayon para sa mga katanungan galing sa social media at ang ating media partners. Galing po kay Minique Foronda ng Facebook. When a COVID-positive person has regained health, cleared the lab test, and is discharged, are they immediately added to the number of recoveries? Or do we wait until the 14th day quarantine for the person is completed and their COVID test results comes out as negative? Considered na pong recovered ang isang pasyente na medically cleared ayon sa kanyang doktor, wala nang simptomas, kagayad ng lagnat at ubo, at may at least isang negatibong test results kung nagawa ang test. Pero kung siya po ay dinischarge na ng ating doktor at siya po ay wala ng simptomas, galing siya sa ospital at nabigyan na ng karampatang lunas, siya po ay kinoconsider na nating recovered. Hindi po natin kailangang antayin ang 14-day quarantine upang sabihin na nakaka-recover na ang isang pasyente. Galing po sa CNN Philippines, galing kay Kath Modesto, I saw a CNN article that Duke University researchers published a protocol on decontaminating N95 masks so they can be safely reworn several times by our healthcare workers. Could this be done here and cascaded to hospitals? Applicable po ba siya sa atin? Especially now that we have a short supply. Alam mo, Kath, marami na pong ginagawa ang Department of Health ngayon na pakikipag-partner sa iba't ibang grupo, especially in our industry, private industry, kung saan nagkakaroon na po ng efforts na magkaroon ng mga alternative o mga options para sa ating mga PPEs, para po sa ating mga mask, sa ating mga isusuot na apron and gowns, dahil nga po meron tayong global shortage. So meron ho tayong pakikipagtrabaho kung saan meron ho tayong mga kapartner sa industriya na talagang nagde-develop na ng iba't ibang paraan para magkaroon tayo ng alternative for these PPEs na nagkukulang na po sa global market. Ito pong mga N95 na sinasabing pwedeng gamitin uli, no? Kung paano i-decontaminate. Ito po ay kasama na sa pag-aaral ngayon ng Kagawaran ng Kalusugan. In fact, marami na pong nagrekomenda sa amin, even people from the PNRI na coordinating with PNRI para sinasabi na may mga teknolohiya na pwedeng gamitin para ma-decontaminate ang ating mga PPEs. So sa mga susunod na linggo, abangan lang po natin, no, na magkaroon po tayo ng mga ganitong innovations para lang naman po maibsan natin ang mga kakulangan natin sa ating mga PPEs. Ang pangalawang question ni Kath, Sec Duque has previously said that because of more testing kits and testing centers, the DOH may again revise the testing protocol so people showing mild COVID-19-like symptoms could be tested as well. The FDA also approved today 5 brands of rapid test kits for commercial use. With this development, will the government expand its testing efforts again? Patuloy naman po nating pinapalawak ang ating testing
centers. Ang sabi nga natin po kanina, meron na po tayong bukas na testing centers na subnational laboratories na 5, bukod sa RITM po yan. Magbubukas ngayong linggo ang Lung Center of the Philippines at ang ating 2 private na partner, no? Ang St. Luke's Quezon City at saka ang St. Luke's BGC. Hopefully, in the coming days and weeks, yun pong 4 na po na nag-a-apply sa atin ay maaprubahan din natin para po mas lumawak talaga ang kakayahan natin, hindi lang po dito sa NCR, hindi lang po sa Luzon, ngunit sa buong country. Para po lahat ng regional offices or lahat po ng regional areas natin ay magkakaroon ng testing center at mas magkaka-access po dito sa testing na ito. So ito pong sinasabi natin kung magkakaroon ng revision ng testing protocol. Sa ngayon, yun pa rin po ang ating protocol na sinusunod. Pag-aaralan po natin sa mga susunod na panahon kung sakali, kung atin pong irerevisa ito, base na rin po sa ating existing resources, of course, sa ating existing laboratory capacity. Galing kay Gregorio ng TV5, a COVID-19 patient has been sent home by a hospital because he is already asymptomatic. According to DOH guidelines, he is supposed to undergo 14-day home quarantine. But a barangay official in his residence in Manila is not letting him in. What will be the DOH action on this? Actually, ito pong naibigay sa ating ito ay natugunan na natin kanina. No? Itinawag po natin ito sa ating local officials ng City of Manila at agad-agad naman silang tumugon dito. Ang masasabi lang po natin dito, kapag ang isang pasyente po ay pinauwi ng ating mga facility, ito po ay kasama sa ating protocol. Sabi po natin, kapag ang isang pasyente na COVID positive pero may mild symptoms o di kaya ay wala siyang simptomas, maaari po siyang pauwi ng ospital para hindi na rin po masyadong mahawahan pa ng ibang sakit sa ospital, sila po ay ina-advise umuwi. Kaya po ini-encourage nga natin po ang ating mga local government officials and units na sana po magkaroon tayo ng community quarantine facilities kung saan pwede po nating ilagak ang ating mga positibong kaso na may mild o kaya walang simptomas para hindi rin po sila nahahalo sa ating community. Ngayon po, kung ang ating positibong kaso na may mild symptoms o kaya ay walang simptomas, ay meron naman pong appropriate na environment na uuwian. Katulad po pag-uwi nila, may sarili silang kwarto at pwede silang mag-self-isolate, wala pong vulnerable population sa kanilang household, ay maaari po natin silang pauwiin. Pero kung talagang walang ganitong appropriate na environment na uuwian ng ating pasyente, sana po ang ating LGUs ay magkaroon ng initiative, no, magkaroon ng mga community quarantine facilities. Yung iba pong LGUs, nag-engage na po sila ng mga hotels doon sa kanilang area na maaring gamitin po ng mga ating mga positive patients. Galing po kay Jovi Key ng Philippine Daily Inquirer, how are our contact tracing efforts doing? Has DOH delegated this responsibility to our local officials? Ang contact tracing po ay bahagi po ng trabaho ng Kagawaran ng Kalusugan. Ngunit sa dami na po ng nagpo-positibo, marami na po tayong hinahanap na mga direct contacts itong mga positibong kaso natin. Pang-una pa lang naman po, humingi na tayo ng tulong sa ating mga local government units at sila po naman ay napaka-proactive pagdating dito. Talagang pag sinabi nyo pa lang ho sa kanila na meron tayong ganitong kaso, agad-agad po silang tumutugon sa ating hingi ng tulong para matulungan tayo, para matrace ang contacts nitong ating mga pasyente. Napakahalagang bagay po ng partnership ng DOH with our local government units and DILG. Kasi sila po ang ating katulong sa pagpapatupad ng ating mga ginagawa para labanan ng COVID-19. So yes, we are doing contact tracing. Yes, we have partnered with the local government units para maisagawa natin na maayos ang ating contact tracing. Ito lang po ang kaya nating sagutin ngayong araw na to. Para po sa ibang katanungan, mangyari lamang po na pumunta sa DOH Facebook page. Patuloy po ang ating laban para siguraduhin ang kaligtasan at kalusugan ng bawat Pilipino. Manalig po tayo na sa ating pagtutulungan, ating pong malalagpasan ang sitwasyong ito. Maging maingat po tayo sa pagpapakalat ng impormasyon. Ugaliing mag-fact check, tumingin sa verified at legitimate sources, at siguraduhin tama ang impormasyon bago i-share.
buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Makakaasa po kayo na magbibigay tayo ng palagiang balita at updates sa pamamagitan ng ating social media, Viber community at dito sa Beat COVID-19 Virtual Presser. Uulitin ko po, wala rin po sa script. Gusto ko lang ho, araw-araw mababati po natin ang frontliners natin, ang ating mga healthcare workers, ang ating mga kapulisan, ang mga AFP, local government units, lahat po ng ating mga kasama sa laban na ito. Kapit lang po tayo, lalaban po tayo sama-sama at magtatagumpay po tayo sa laban na ito. Mag-ingat po tayong lahat, tandaan, together we can beat COVID-19. Maraming salamat po.